Healthy na anak ka ba? Wala. Upay ka rin. Magananak ka. Anak ba? Anak ba na? Gusto ka? Years later. Ladies and gentlemen, welcome to sa ating panibagong reaction video. And ito na po ang produkto ng coffee. Yun. Ito ang BMX 7-in-1 coffee mix. Yun. Pwede nyo makuha ng mga benepisyo. Ano yun? Nakin makuha ng mangustin. Nakin makuha ng malunyan. No? Uban pa. No? Kuha po gini. At ulit tilawan. Napalit ako ni 150. Gait ko og clue. Dari set. Pero dili ni sa kuha sa butika lang. Hindi na may isulti kung sa lutika. Berikan ito. Na ako dari puto mahila. Dahil po kayo kape lang. For the first time ako siya napatilawan, pero kaya baka naman BMX 7-in-1. Diba kasi kailangan mo magkakuha sa sponsor, pwede ka ito. Pero ito pila ka magsulot. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulo lang. 150. Itong color, napangis ako. Color sa manik gold. Itong ba o brown? Excited ako dito. Mota niya. You don't do that to me. What? Look at this. Excited kita niya ng pagkakas. Sigurado siya pa na one. Kami healthy kayo pinaan. Wala ka diya. Okay tayo ng connection. BMX 7-in-1 coffee mix. Baka naman. Pwede kayo ito. Ilawan ko. Alam niya nasa gamong kamunggay na mangustin. Ilawan ito ng utumaya. Nagpuyo ang akong anak Trishinda sa inyong ikoy-koy. Kaya, kung dating ang kapangyarihan, ang buong mundo mutikop sa dagat. Mami, ito kumaya. Made in Marikina City, Manila City. Lagi kayo. Nagpuyo ang akong anak Trishinda sa inyong ikoy-koy. Hinahanap niyo kayo. Lagi na siya kaya nakainom ka kasi 7-in-1. Aptek ay kabilisan ng aptek.
Okay, kaya 7-in-1 BMX Coffee Santa Cruz Mango Street. Okay kayo. Wala ba ito pinakabili ka kami ng kapitan, pero nabili vegetables, palm oil, basta daghan kay ka makuha day nga makagamay ka ng mga acid, diba? Hindi siya acidic na kuwan mo babay ng acid. Okay, kesa BMX baka naman. Dahil magtutog ka ng mga katong tagugso, diba? Dahil kay kato akong ginapapromote kanigid mga healthy na anak Hala ka diha. Ang mga nagtritsin sa inyong kiboy-boy. nagananak anak ba pinakuhan Carl Brian ang cardinal ng anak sa tuso sa kuya kayo sa taong ni Carla. So, kaninang don't forget to subscribe, like, share, ay pala kayo pinag-bisita ng kampana para lagi kayo update sa mga panis video nga walang kwentang bla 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 bla. Okay, so ito po si DJ March Fabio. Yun, parang ananang ito mo alive yung kuha, alive na alive. Okay, nasa ako na yun. Subscribe lang. Okay mga kabika, ito po si DJ March Farios. Check this out mga kabika. Bye bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.